Nakataking job pa. At heto na nga, tandaan! Alright! What a view! Alright! Hello guys, good morning. Ayan, so oras natin na mag-alaw na. So pupunta kami ng Aurora. Yung mga kasama namin. So doon na ako siguro mag-start ng vlog kasi madilim pa. Di rin ako makakapag-video sa daan kasi madilim. Kita-kits tayo doon. Alright! A few moments later. Ayan guys, so update lang ako. Nandito na kami sa Pantabangan. So ayan, puyat na ako. Gusto ko na matulog. Yung mga kasama namin. So mga 2 oras pa kami biyabiyahe. Papunta ng Dinadjawan. Natok na ako. Update ako mamaya. Hello guys. Finally, nakarating kami ng saan ba to? Aurora. Ayan. So, umabot kami ng 8 hours. Napakaganda guys. Papakita ko sa inyo. Ay. So, maghanap kami ng villa kasi mag-overnight kami. Ay, sobrang init. Yan, so doon. Mahaba-haba pa to guys. Alright? Napakaganda. Aurora. Alright, so malapit na kami sa puntahan namin. Ganda-ganda dito, guys, oh. Sana makapunta rin kayo dito. Ayan, so update lang ako. Nakatulog na ako kanina kasi pagkadating namin sa villa namin, yan, natok ako kasi wala pa akong tulog. Nagbiyahe kami ng 9 hours yata. Ayun, so di kami makatulog kasi sobrang init. Init na mga kwarto namin. Pero ayun, importante may matutulugan. Ipapakita ang mga kasama ko. Ayan po yung grupo namin, GCRC Pampanga. Ayan, yung kasama namin. Lagi ni Vlog, Bells TV. Update ko kayo na alas 3 na ng hapon. So nagluluto na kami ng ng hapunan. So titignan natin yung mga niluluto namin, alright? Sinigang na aso, alright. Kasama namin. Punta tayo sa likod. So dito kami nag-park yung mga kasama ko. So isa siyang bahay. Ayan. So nag-iihaw kami ng yellow shark fin. Ito po kami ng yellow shark fin.
Tsaka puset na malalaki. Papagkita ko. Alright? Alright. Ayan, niluto ang pusit. At yellow shark fin. Alright, ayan pa yung dalawa. Sarap. Yan. Ahinas. Meron ding ahinas. Minimal. Kilala niya po yan na mawala yan. Alright, update po tayo guys. So, pinagsinglihan ko po sila ng nasi. Ayan, kumakain po sila. Papakita ko. Pinagsinglihan ko sila ng nasi. Alright. Wow! Wow! Para makapasubuan mo. Sige! Ayan, kumakain na po sila. Pinagluto ko po sila ng sinanguli na nasi. Alright! Silpa! Shirt na. Yeah. Para kayo, BBM. Bibi yan. Wala. Yan po mga kasama namin. At Tori ka? Right. Pupunta kami ng Falls. Pupunta kami ng Falls. Doon kami sa True. Alright. Halika, selfie stick. Ayan, so nandito po kami sa Panindigan Falls. Magpa-Falls tayo guys. Sir, pa-shoutout ako sir. Alright, shout out kay Jomar Posto. Subscribe po kayo sa YouTube niya. Ang Makata ng Pampanga. Alright. Alright. Ito po mga kasama namin. Aurora Adventure! Yahoo! Alright guys, so pupunta na kami ng Falls. Alright. So, kasama natin si Daddy para meron siyang relax. Alright. Right, Pampanga represent. Ay, pagkita natin yung dinadaanan natin. Kakatak. Born to be wild! GCR silang malakas! Sabi nila, Diba? Simplihan lang natin guys. nagbag ni Salor kuya. Yan, so papunta tayo ng Falls. So yan guys, Falls. Diba? Ayan, may kasama akong vlogger. Jomar Bosto. Alright. Para mami mintent do. Yan. Ha, kita ni Dara. Yung touch? Ayan, so random ko na yung falls. Falls. Random ko na yung falls yung tubig. Ayan. So nandito na tayo guys. Alright. Kanya, sa. Alright. Nawari na kayo ng Clinton mamulang. Diba? Adventure. Adventure. Hello po, pintatong niyo ba? May Philippines. Ang lamig! Ang lamig! Ang lamig! Agi. Kinita na mo? Pwede mo rin katapar. Ano, masarap ko rin nga ba yung cobra na? Oh, sige, shut mo lang. Roadways, pare. Alright. Ayun, JC on. JC Manyaman. Bells TV. Alright. Sobra dimla yung tubig. Ayan guys, so nandito na kami sa falls at lumapit tayo dun sa sa yung saan bumabagsak. Alright? Hindi daw na tubig. At heto na nga ga. Ang ganda! Ang ganda guys. So lapit pa tayo, lapit. Wala. Yes.
Napakalakas po ng agos. Napakalakas ng agos ng danom. Ayun, so aalis na po kami sa falls. Pupunta kami sa sa dagat. Sa dagat malat. Lilipat tayo, lilipat. Oh, lamig-lamig! Guys, so try nyo dito guys, napakasaya. Napakasaya ng adventures namin. Kahit malayo, napakasulit ng oras at pagod. Napakaganda ng view. Yeah, so, lilisanin na namin ang falls. Tatawid tayo ng Log E. Ito po ang Sapang Bayabas. Malapit sa Sapang Maysak. Yeah. Tatawid tayo sa Log E. Nakataking dyan pa. At heto na nga, tandaan. Alright, what a view. Alright. Uy. Oh, di ba? Nandito na kami sa dagat. Kita. Alright. Tara, punta tayo sa dagat. Alright. Lakas ng alon. Alright guys. Para kang nasa Boracay. tignan nyo yung balas. Tignan nyo kaputi yung balas. Ang lakas ng alon. Hey, Dana, surf. Napakalakas po ng alon. Diba? Di ba? Alright, video ini, video. Alright. Yan guys, maya-maya, so babalik na kami sa villa namin. So magdidilim, magtatakip silim na. So baka di kami papasukin sa nirent naming bahay kasi matatanda yung mayari. So far, ayan, so marami pa vlog na abangan. Yahoo! Alright, so update lang ako guys, no, at kakatapos lang namin yung pumunta sa falls tsaka sa dagat. So nandito na kami sa villa namin. So itutuloy ang inuman, alright? Ewan ko kung makapag-vlog pa ako bukas kasi baka yung iba namin kasama maagang uwi. Ayan, so stay tuned. A few moments later. Hello guys, good morning. So, gising lang namin at yun, napakaganda ng panahon. May araw at maya-maya uwi na kami. Yung spearhead namin. Nag-palit. Alright. So, ayan. I-vlog ko yung sa daan. Mamaya. Nakaligo na ako. Maya-maya uwi na kami. Mahaba-habang to guys. Biyahe. Another 9 hours. Ewan ko kung hindi na kami mag-stopover kasi mainit. Ayan. So, ito yung kwarto namin. So, ipapakita ko yung mga rooms namin. Ayan, nasa tabing daan kami. Ito yung nakuha namin. Tatlong rooms. Tig to 2.5. Ayan. Ito yung sa amin sa gitna. Ayan, sa amin. May aircon tsaka isang electric fan. Ayun pa yung isa. Alright! Yung mga guys, tig 2.5 isang room. Pari 7.5. Okay na. Good. Isang kwarto, 8 person. Okay.
guys, nandito kami sa sa Castañeda. Sa Basa ni Galde. Castañeda. So nag-stop over kami dito sa Nueva Ecija, sa boundary ng Nueva Ecija. At yan, so magtuloy-tuloy na kami uwi ng Pampanga. Alright. Ay, tapos sticker mo. Oo nga. Ay, video ako. Alright, so naglagay ako ng sticker dito, guys. Alright. Yan guys, kakauwi ko lang. Yan, galing ng Aurora. So, mabuti kami ng 6 na oras. So, ayun yung gamit ko. Si Rakal. Napakatibay, guys. Yan, diretso yun. Napakaganda dun. Yun, so, binlog ko siya, ipapost ko siya after ko siyang ma-edit. Thank you very much. Bye-bye.